JB, ito na! JB, ito na! Ayun si Pogi mga idol. Napakabilis si Pogi mga idol. Ayun mga idol, fresh pa mga idol. Bantay, Ilocos Sur mga idol. Papasokin mo JB. Alright mga idol no. Time check tayo mga idol. 9:41. Alright. So napakabilis yan mga idol no. Napakagaling mga idol. Pasok. Alright mga idol. Ayaw pa puma. Yo, what's up mga idol? So yun ang at ayun, nandito na tayo ngayon sa loading station ng EPSA mga idol at syempre no, si Pogi mga idol, live na live pa mga idol at itatalpak natin ngayon. Yun ang dahil sa yun ang Bantay, Ilocos Sur. Yun ang mga idol at medyo malayo-layo na talaga mga idol dahil sa 272 kilometer air distance. Yun ang medyo palayo na palayo si mga idol, si Pogi mga idol at dyan. Yun ang talagang solid na solid pa rin yung uwi niya. At yun ang itatalpak natin ngayon mga idol at syempre isasali natin to sa sa Battle Crown. Yun nga mga idol sa 200 tsaka sa 40 pesos ay magkano idol? 200 tsaka sa 100 Triple Crown. Ano siya Triple Crown? Oh, Triple Crown 100 tsaka 200 tsaka 100. Tama ba? Hindi, guaranteed 80k tsaka guaranteed 40k. Ayun na nga ayun, guaranteed 80k tsaka guaranteed 40k. Yun na nga mga idol. So mga idol na, so pang to mga idol, pang donate. Yun nga syempre sasali tayo sa pooling mga idol para naman mas excited yung pag-abang natin sa linggo mga idol. At yun nga syempre mega shoutout dyan mga idol. Yun nga shoutout dyan sa Team Pari. Yun nga sa mga pare. Yun ang mega shoutout na sa mga sa mga lahat ng mga na naglalaro dito sa Pare, sa mga warrior ng Pare. Syempre dito yung loading station sa EPSA mga idol. At syempre sa Pogi nating coordinator. Yun ang at dyan mega shoutout. At yun sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga idol na, please naman pa-support sa Muntikon channel. Yun ang Alburo Lop. Yun ang mga idol na yun sa linggo. Yun nga samahan nyo ako mag-abang na dahil sa ngayon November 20. November 24. So sa 26 mga idol mag-abang tayo mga idol araw ng linggo. At yun nga mga idol na syempre at si Pogi pa rin mga idol. Abangan natin mga idol at tatalpak na nga natin to. Yun ang palatarihan natin mga idol no. At yun ang syempre mga idol na si Pogi mga idol na galing sa Planet Namek mga idol. Pinadala ni Piccolo mga idol no. Yun ang syempre paano to mga idol. Samahan nyo ako magdasal no. Alright. Yun sa lahat ng players ng Pari dyan, mega shoutout sa inyo mga idol. Yun asa na kayo, punta na kayo rito. At syempre mga idol na, ayun, mega shoutout kayo kay idol JB Bansel. Yun mega shoutout sa'yo idol. Yun kala ko dito ka ngayon. Alright, so tinalpak na nga natin mga idol na si Pogi sana sa kak. Yun nga, at syempre ito na pinakamasakit sa lahat mga idol, yung bayar. Magbabayad na tayo mga idol no. Para tayong kabayad ng bill ng kuryente tsaka na ito. So Battle Crown 40k tsaka sa sa 80k. Yun nga mga idol, salihan na natin lahat mga idol. Isusulit na natin ngayon mga idol no. EPSA pooling. EPSA pooling. Yun na, magdodonate tayo ngayon mga idol. Pataluin natin yung mga malakas dyan mga idol na babagay natin mga idol. Mali mo bukas sa linggo makasungkit tayo. Makatusok sa mata. 120. Bali 420. Yun mga idol na. Magastos ang pag-iibon mga idol. Sa pagkain pa lang syempre sa ilalaban natin siya mga idol na ilalaban natin siya na sa lahat ng sa lahat ng kategory para naman mas masaya, mas masarap yung abangan natin mga idol na dyan sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga idol na, please naman mga idol pa-support naman sa Muntikon channel mga idol. Alburo Lop mga idol na. At yun syempre
Medyo pasensya na sa naging natin sa parapol natin dahil wala pa nga mga idol na dahil sa medyo naging busy ako mga idol at yun yung mga ibon ko medyo napabayaan no at yun abang lang na konti mga idol December mga idol sa December 9 yun ang sa 9 paparapol tayo mga idol. Okay balik for ano yun? 480. Hindi, 420 lang. 420. Thank you. Thank you, boss. Black. Ayun na nga mga idol, so tapos na tayo magdalpak. At yun na yun na sa mga gusto pa shoutout dyan mga idol. Hindi man tayo sikat mga idol na pasikat. Team pasikat. Yun na nga mga idol na at sa mga gusto pa shoutout dyan. Comment down below syempre sa next video. Gagawa natin ng shoutout dyan. At dyan tapos na tayo magdalpak mga idol. Thank you, boss. Sa linggo, abangan tayo. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol na sila na nagkita tayong muli. At yun na nga mga idol na sa magandang lalaki po ako sa inyong lahat. At syempre mga idol no, eto na mga idol na time to abangan na. Yun na nga mga idol no, at yun sa pare, yun na nga mga idol yun. At yun syempre no, sa lahat ng players ng pare no, mega shoutout sa inyo. At yun na nga no, nag-release ang pare mga idol sa Bantay, Ilocos Sur. Yun na nga, medyo nag-adjust mga idol no, medyo lumis ng konti mga idol. At pagkaalam ko mga idol is Tagudin. Yun na nga mga idol no, nasa 272 kilometer air distance mga idol na mula sa doon sa Bantay Ilocos Sur tumabanda dito sa Lopco. Yun na nga mga idol na at yan nirelease nga kayo ng umaga mga idol ng 6:30. At yun na nga mga idol na so time check na mga idol. So yun na nga time to abangan na mga idol no is 9:13. Yun na nga mga idol. So yun na nga sa speed na 1-2 mga idol is 9:15. Yun na nga mga idol 1-2 mga idol. Ito yung pinakapangarap natin mga idol malapit na sila. Ay, sila pala nag-iisang warrior natin mga idol no, na si Pogi. Yun na nga aabangan natin yan mga idol no. At syempre mega shoutout dyan sa lahat ng mga subscriber natin dyan, sa mga hindi pa napag-subscribe dyan no, please naman no, mga idol no, pa-subscribe naman mga idol, pa-support naman sa Muntikon channel mga idol no, para naman ganahan tayo gumawa ng mga video mga idol. At yun na nga no, syempre no, o baka gusto nyo pa shoutout dyan mga idol, hindi man tayo sikat mga idol no, baka gusto nyo pa shoutout mga idol no, kahit di tayo sikat mga idol no, comment down below lang mga idol. At syempre sa next video gagawa natin ng shoutout dyan. At yun na mga idol no, Again. Alright. Yun na nga yung ibon natin mga idol galing sa galing sa Kalawakan, sa Planet Namek mga idol no. Yun na nga sa isang super science yun mga idol. At yun buong yung tiwala natin mga idol no, yung Tagudin na yan, yung Bantay Ilocos Sur na yan. Wala yan mga idol. Chill lang kay Pogi yan mga idol. Lipad Pogi lang yan mga idol no. At yun na nga mga idol no, time check tayo ulit mga idol no, 9:14. Yun na nga no, mga idol no, nasa 1-2 mga idol. Nasa 1-2 so 1-1 tayo mga idol no. At yun, ito na nga ang pinakamasarap na abangan ngayon mga idol no. At yun ang pinakamasarap sa lahat mga idol. Yun na nga no, dahil sa third lap na mga idol, third lap derby na mga idol no. At yun 5 laps derby tayo mga idol sa pare mga idol. At yun talagang napakasarap sa feeling, napakasarap sa pakiramdam ng ibon natin mga idol no. Dumudulo na uli si Pogi mga idol. At sana lang mga idol no, mas bilisan niya pa mga idol dahil sa daming kategory na sinalihan natin mga idol. Alright, halos lahat na mga idol kategory. Ay idol, ubos kong ubos mga idol no. So yun, lahat ng mga idol na kategory sinali natin si Pogi mga idol no. Yun, hindi siya speedbird mga idol na, pero uuwi si Pogi mga idol. At yun nga no, so ito ng pinakamasarap sa lahat, pinaka-excite lahat sa lahat ng abangan. Ito na nga mga idol, third lap derby mga idol, Tagudin. Yun nga no, Bantay Ilocos Sur. Yun nga mga idol, konting oras na lang. At yun nga time check again mga idol is 9:15. Yun nga no, at sa speed na to nasa 1-2. Yun nga, at talagang ito na yung yung pinakahihintay natin sa lahat. Itong third lap na to mga idol. At yung mga idol na last lap yata mga idol sa F1. At yun, hindi natin alam mga idol dahil sa F1 mga idol hindi natin nung sa F1 mga idol, sa second lap ng F1 fan race hindi natin napalagyan ng sticker si Pogi. Pero yun na, okay lang yung mga idol no, walang problema mga idol no. Ito ngayon mga idol no, at hindi man tayo manalo mga idol no, hindi man tayo magwawagi ngayon mga idol,
Pogi, umuwi ka lang, yun na nga, umuwi ka lang, no, kahit na, wag naman pa-cut off, no, syempre, no, mas masarap yung, ano, mas masarap yung mag-clock ka pa rin, dahil inaabang-abangan kita at abangan ngayon, mga idol, no, yun ang abangan sa Taginit, mga idol, so yun ang, ano, at yung samahan nyo ako, mga idol, no, at syempre, no, sa, ano, sa mga tropa natin dyan, mega shoutout kay JB Bansil, yun ang mega shoutout, at syempre sa pogi natin, mga coordinator, mga humble natin, poging coordinator sa pare, mega shoutout, at syempre kay Boss Noy Mola, at syempre kay Idol Just Calma Santos, yun, mega shoutout sa inyo, mga idol. Mas solid ka lang pa din dyan, mga idol. Yun ang ano, syempre, no. Ayan yung mga iniidolo natin, fan-share. Yun ang mga sana all. Alright. Yun ang ano. At sana naman yung sa akin, mga idol, no, mapapasana all na rin kayo dyan, mga idol. Malapit na. Alright, yun ang ano, syempre. At eto nga pala, mga idol, no, so malapit na yung birthday natin. Yun, alright na. So na sa December 9, mga idol's birthday today. Dadagdagan na naman yung edad ko, mga idol. At yun nga, magpaparapol na tayo, mga idol. Yun na, maraming salamat, mga idol. At yun nga, syempre na sa mga tropa natin dyan, mga idol. Huwag kayo mahiya, mga idol. Huwag na kayo mahiya, mga idol. I-subscribe dyan ako. Alright. No, ba't nahihiya kayo? Huwag kayong mahiya. Alright. So, kung gusto nyo itong video na, mga idol, please naman subscribe, like, comment, and share. Kahit huwag nyo nang i-share, mga idol, basta importante, mga idol, andyan lagi kayo, mga idol, sumasubaybay sa channel ko. Maraming salamat sa inyo, mga idol. Kayo yung boss ko. At yun, mga idol, please naman, kindly support, mga idol, sa Aliana Love. Yun ang mga idol, Aliana Love, mga idol. At yun, patuloy silang, mga idol, patuloy pa rin nagpapalakas ng ibon. Laging nagpapalakas ng ibon, mga idol. Wala pang time sa pagkarga, mga idol, no? At syempre na mega shoutout na dito at pasupport na rin, mga idol, no? Jojo Boko Vendors. Yun ang mga idol na at yun. Sa mga nagmamahal sa akin yan, I love you too. Yun ang mga idol na at yan. Time to abangan na, mga idol. Yun ang mga idol na. At eto na ang tamang oras. Ayun na, mga idol. Ano na tayo, mga idol? Road to speed 11 na tayo, mga idol, na mag-speed 11 na tayo, mga idol, na 9:30 speed 11, mga idol. Alright, so abangan na. So, yun na nga, mga idol, no? At yun, 9:30 na, mga idol, no? So, sa speed na 11, mga idol, 9:30, mga idol, no? Ayan, 9:30. So, wala pa yung warrior natin, mga idol, wala pa si Pogi, no? So, sa ano tayo, mga idol? Sa 1,000 tayo, mga idol, no? 9:48. So, time check tayo, mga idol. Ayun nga, 9:30, mga idol. So, wala pa rin yung ibon natin sa speed na 11. So, ito, mag-aabang tayo, mga idol. Patuloy tayo sa pag-aabang, no? Kasi yun, malapit na sila, mga idol, no? Malapit yung warrior natin, mga idol. 2,000 years later. JB, ito na! Ayun si Pogi, mga idol. Napakabilis si Pogi, mga idol. Ayun, mga idol, fresh pa, mga idol. Bantay, Ilocos Sur, mga idol. Papasokin mo, JB. Alright, mga idol, no? Time check tayo, mga idol. 9:41. Alright. So, napakabilis yan, mga idol, no? Napakagaling, mga idol. Pasok. Alright, mga idol. Ayaw pa pumasok na ito. Pumasok ka na. Ayun na nga, mga idol, no? So, ayan. Pilay na naman siya, mga idol, no? Pilay na naman si Pogi, mga idol. Pilay na naman, no? Pasok. Ayaw pumasok. Wish it. Mga idol, ganyan siya lagi, mga idol, no? Ayaw pumasok ni Pogi. Ha? Oo. Ayaw pumasok ni Pogi, mga idol. Pasok. Alright, get one muna, kayo muna. Bilisan mo, ha? Yun na nga, bababa pa tayo. Alright. Ito na, mga idol. Asan na? Sticker. Napakabagal natin mag-clock, mga idol. Alright, sobrang bagal natin, mga idol, no? So,
Yun na nga mga idol, sobrang saya natin mga idol, no? So walang mid-toast mga idol, walang mid-toast mga idol, at laging dito lang lagi, tanging dito lang si Pogi lagi mga idol, no? So video mo rito. And taging dito lang siya mga idol, no? Yung walang mid-toast dahil sa inyo, sobrang busy natin mga idol. At yun na, mga idol na, yun na, Bantay, Ilocos Sur, yun na mga idol, fresh from Bantay, Ilocos Sur, 272 km air distance mga idol, no? So, si Pogi mga idol, no? Yun, Lipan Pogi mga idol, dumating na naman si Pogi mga idol at nag-clock siya mga idol ng 1,022. Alright, yun ang ano, at syempre no, mega shoutout dyan sa lahat ng mga batang looban, mega shoutout dyan sa Commonwealth Quezon City, mega shoutout sa inyo. At yun ang ano mga idol, no? Napakagaling, napakaangas si Pogi mga idol, no? At yung nga lang, no, medyo tumambay pa siya mga idol sa taas mga idol, no? At yun, check sa pa mga idol. Yun, sobrang linis, malinis yung pa mga idol, no? UFC 339.48. Yun na nga, at yun, third lap derby mga idol. At yun na sa next mga idol, no, is ano na, fourth lap derby. Yun na nga mga idol, no, mukhang naglalagas na si Pogi mga idol. Nahulog din mga balahibo. Alright, inabutan na siya ng lugon. Alright mga idol, so yun na, hanggang dito na itong video na to. At maraming salamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsupport sa aming YouTube channel. See you next vlog mga idol. Bye bye.